Hugasan po natin mabuti yung egg. Itlog ng manok po ang gagamitin ko. Wala pong itlog ng pato dito sa Japan eh. 4 cups na tubig. Asin. 2 cups. Mix na paminta. Cinnamon stick. 2 perasong laurel. 3 slice ng luya. Isang star anise. Ayan po natin kumulo. Kasi natin itong medyo gula-gula. Unang isang kulo lang po, pwede na po ito. Ayan, i-off ko na po yung kalan. Ayan, tunaw na po yung salt. Palalamigin ko po ito. Pag malamig na, saka ko ibubuhos doon sa egg. Malamig na po ang aking brine. Magdadagdag po ako ng cloves. 5 peraso lang po. Salin ko na po ito. Ito po yung gagamitin kong pangtakip, silicone. Pwede po kayong gumamit ng plastic na may tubig, tapos ilalagay nyo po dito sa ibabaw. Ito po, pwede na po itong gamit ko. Ayan. Hindi na po kasi ito lulutang. Ayan. Ito po. Nilagyan ko po ng petsa. Ayan. After 3 weeks, maglalaga po ako. Susubukan ko kung pwede na. Plastic na may tubig. Patong po natin dyan. Ayan. 2 magkasunod na araw ko pong ginawa yan. Lalaga ko na po. Ang galing po natin. Huhugasan ko po muna ito. Hindi po natin ito gagamitin sa paglaga. Itatapon ko po ito. Ito pa po yung isa. Alisin natin yung plastic. Ito. Kunin po natin. Mas malalaki po ito eh. Ikasan po natin bago ilaga. Ayan. Ayan. Dahan-dahan po ang paglagay. Baka po mabasag. Hintayin ko po munang kumulo. Saka ko siya umpisahang urasan. Bumubula. Natural lang po yan. Alisin po natin yung bula. Kumukulo na po. Urasan ko po ng 30 minutes. Hindi ko na po tatakpan. Hayaan lang po natin sa ganyang apoy. Medium heat. Pwede rin po ninyong hanguin na. Ito na po yung itlog na maalat. Isin natin. Gusto ko po yung ganito. Binabalatan. Mas gusto ko po yung binabalatan kaysa binibiyak. Tandaan po kasi lumalabas po yung yung langis. Ano po ito? Bali, 1 buwan at kalahati. Kasi nung sinubukan ko pong magbukas ng 3 weeks lang. Ayan po. Ayan po ang itsura niya. Ayan, ang dami na. Ayan. Ito po yan. Yung mga spice na inilagay ko, nakatulong. Mabango po yung egg. Ang sarap.